Uh, at least lang tayo, at least uh, this is uh, informal. Although uh, nabanggit ni ma'am na mag-share ko ng tips uh, about vlogging. I did not uh, actually I I I was into social media back in 2011. I did not know that it is vlogging. <laughs> I have been sharing videos, pictures and uh, posts. I posted. I I have my own blog actually. May blogspot ako. Um, back in 2011 2012 YouTube ko back in 2012 uh, Facebook ko 2011 uh, ano yun na foresight ko na, na that is uh, the mode of communication in the future So when I was uh, when I was designated as the spokesperson of the 9th Infantry Division back in 2009 nakita na ko na yung ang una friendster pa lang noon eh friendster Tapos later on ay nagkaroon ng Uh, Facebook. Kaya 2009 pa lang meron na akong Facebook. And yung page ko, uh, in-establish ko siya in 2011. Pinorecite ko nga na ito na yung future ng ano, future ng pag-share ng news, pag-share ng information, paano makarating ng mabilis, no? Um, sa public sa publiko sa mga target audience natin. Pero hindi pa ganoon kasikat ng araw yung Facebook, hindi pa ganoon, wala pang trend na ganoon, wala pa yung tinatawag na viral, wala pa yung mga term na ganan. Wala pa masyado yung selfie, but I was already there sharing information. Just part of my job as a spokesperson. Um, ang may share ko siguro dahil nakikita natin ngayon um nagiging disruptive ang social media, eh, daming fake news tapos Madali rin tayo, vulnerable tayo sa fake news, uh, sa misinformation, um, at lalo na sa tinatawag na cognitive warfare. Yung influensyahan yung pag-isip natin at saka yung patterns of behavior natin talagang influensyahan, hindi lang ng isang individual but isang organization or maging bansa. So, uh, sa atin naman, sa personally, uh, pag nasa social media tayo, uh, hindi natin ang isang pinakatandaan natin na hindi natin ma-separate yung personal at saka yung ating virtual life. Walang walang separation yun eh. Kung ano ka sa personal, ganun din sa ano, ganun din sa virtual life, sa social media. Kung ano ka doon, parehas lang dapat. Uh, wala dapat disconnect kasi iba parang iba yung makikita mo sa actual, iba yung makikita mo doon sa um, pag nasa social media. So just be true uh, to yourself then um, kasi nakasuot tayo ng uniforme eh, may apat lang naman na ano doon uh, sa military to but uh, i think that is also applicable sa sa Philippine National Police apat apat lang yung tatandaan natin when we share information una uh, it should um, it should abide with the, the rules na no? ito yung apat na to una is uh, uh, about security kasi di ba we are, we are trained to keep secrets uh, kaya mga communication natin may confidential top secret blah blah So kung ating gagawin, ating isi-share way mag-violate sa security, dalawa yan, communication security, operation security, mapahamak yung organization, yung ginagawa mo, lalo nagsasagawa ka ng mission, ilalagay mo ATM, nag-selfie ka, ATM, andito kami, papunta ka palang pala doon sa mission mo, mapapahamak yung, yung unit mo. No? So yan ang tinatawag example ng um, uh, operation security. So, una-una, security ha. Uh, yun yun, operation security, parati yan. And hanggang ngayon, marami din nakikita na napapahamak because of violation to OPSEC. Ang sunod is accuracy. Pag mag-share ng information, um, whether personal na action mo yon should uh, be accurate. Hindi pwedeng half-truth, hindi pwedeng uh, distorted na, na information dahil yun nga, naka-uniforme tayo. So, dapat accurate. Um, ang sunod ay policy. Mayroon tayong policy, iba-iba yung policy, pero more or less magka-pattern lang yan. May policy ang unit, uh, sa PNP may policy, uh, basahin yung mabuti, and how to apply that doon sa personal o kaya sa organizational ng mga posting natin. So, policy. Um, nakikita natin yung mga nag sa policy, napapahamak ang uniforme eh dahil sa mga social media posting. Last is propriety. Propriety. Um, appropriate ba na i-share yung information na yun hindi for example may namatay na either namatay na sundalo sa amin no may namatay na sundalo hindi pwedeng i-post mo kaagad ngayon anong pangalan niya paano namatay ganyan although alam na alam mo yun hindi ka magsinungaling pwede mo sabihin na may namatay kami na sundalo details will be posted as soon as information information is obtained Ah uh, bakit hindi pwedeng i-share kaagad yung social media? Bakit inappropriate yon? Dahil dapat maunang mag-inform yung unit, yung commander doon sa kinaukulan sa mga magulang, sa mga loved ones, bago hindi yung mauna yung social media post. So parang ma-offend natin yung organization dahil parang mawala ng halaga yung kanyang pagkamatay. Uh, meron there is always a proper way on how to, to express our remorse, to express our sympathy na hindi yung mababasa lang niya doon sa, minsan half-truth pa yung nasa social media. So, apat yon, ulitin ko, security, accuracy, uh, policy, propria propriety, propria -pria -pria -pria. o SAP, S-A-P-P. -P. And if you are guided with those uh, apat na cardinal rules on uh, so social media posting, then more or less uh, nasa tama ang inyong actions.